Ayan, sa Milyonaryo, shoutout sa Milyonaryo ha, thank you. Dali lang, lagyan natin ng ads. Thank you sa Milyonaryo. Update lang ako. Mga 30 minutes. Sir Milyonaryo, kumusta po? Dali, lagyan ko ng ads, walang ads. Kasi dadalawang yung live ako sa TikTok at saka sa sa YouTube. Ayan. Oo nga po eh. Malapit na talaga, Sir Milyonaryo Jam. Yan, okay na. Mag-live tayo sa malapit TikTok. Ay, shoutout sa 2 million. Apong Coco, shoutout Apong Coco. MLSO, sabi ni Apong Coco. Salamat Apong Coco. 3 thumbs up. Thank you. Patuldok. Sige, pakibaba mo na lang Apong Coco. Ibaba mo lang Apong Coco. Shoutout sa 4 million in the house. Joey, salamat Joey. Salamat ha. Ayan guys, malapit na ngayon lang. Apong Coco, nakapag-boto na ba kayo? Ayan, shoutout din sa tawag ito, sa TikTok ko. Sa lahat po ng mga nandiyan na sa TikTok, thank you so much sa support. Mar SPG, Sir Mar SPG, salamat po. Long time no see, Sir Mar SPG. Kumusta po kayo dyan, Sir Mar SPG? Lady Angelica, shoutout sa Kaloy Bandoha sa TikTok. Salamat. Sinong nag-vlog? Ikaw, ako, ikaw. Hindi man ako naglalag, Sir Milyonaryo. Bicolana Girl, shoutout. Eric Espino, shoutout po sa inyo. Virgilio Espatero, shoutout sa TikTok. And sa Facebook, ay sa YouTube po. Ay, nag-follow sa akin si Bicolana. Bicolana, ipapollow back kita, okay? Ayan. Okay na, Bicolana. Na-follow na po kita. Zer, ayan, Bicolana Girl, shoutout po sa lahat ng mga nasa TikTok. MLSO po kay Joan TV, Milyonaryong Jamot, Mar SPG. Sinong naglalag ikaw? Hindi ko lang po alam, Sir Sir. Ayan. Shoutout po sa TikTok. Bicolana Girl, salamat sa pag-follow sa akin sa TikTok. And meron akong YouTube ngayon guys, naka-live din po ako sa YouTube ko. Ayan, Edward Lacsina po Sara Lastima, mega shoutout po kay Rain. Shoutout kay Rain. Salamat sa TikTok. Ayan, 400 million in the house sa TikTok and 400 million sa tawag ito, sa YouTube ko. Ayan. Bicolana Girl, salamat Mary Ann Mendez, shoutout sa iyo Mary Ann Mendez. Joan, salamat Joan sa sa YouTube. Guys, follow subscribe niyo naman ako sa aking sa YouTube ko guys, Edward Lacsina po. Ayan, Edward Lacsina. Naka-live din po ako sa TikTok, naka-live ako sa
sa YouTube. Ayan. Thank you so much. Trisha May, shoutout sa'yo, Trisha May. Shoutout sa Trisha May. Yukami, shoutout sa'yo, Yukami. Ayan. Sa lahat po ng mga nandyan, update lang tayo sa sa YouTube ko dahil malapit ng election guys, kaya vote wisely. Ayan. Kung ano man po yung mga iboboto nyo, mga kulay, ay respect. Kaya irespeto nyo rin doon sa akin kung ano yung magiging boto ko guys. Respect each other guys, okay? Kandra, shara sa yung Kandra sa TikTok. Javen Layana, Kisha May, shoutout sa iyo, Kisha May. Salamat sa lahat ng mga Arian, shoutout. Jo Marie Lopez, shoutout sa iyo, Nicoy, shoutout sa iyo. Sa lahat po ng kong face sa YouTube, 5 million in the house. Salamat sa 5 million in the house. Naka-PG dyan, salamat po. Basta lagi yung tatandaan guys, kung sino man po ang mananalo, ay respect na lang po tayo, okay? Sundin na lang natin kung sino yung mananalo. Sana hindi posible wala pa rin mangyaring corruption sa Pilipinas. Never. Hindi mangyayari, hindi pwedeng walang corruption sa Pilipinas. Hindi mawawala yan. Prince, shoutout. Leggy, shoutout sa iyo. Jeric Joy Senon, shoutout po. Sa TikTok, ay 4 million din daw sa YouTube. Evelyn Obas, Joward, shoutout Joward. Jaren Caranas, shoutout sa iyo, Jaren. Jaren, salamat. Hi, hello din sa iyo, Jaren. Paki-follow ako sa aking YouTube, sa TikTok. And meron po akong YouTube ngayon. Naka-live din ako sa dalawa, guys. Naka-live ako sa YouTube. Naka-live din po ako sa TikTok, guys. Okay? Ano ko po, guys, ayun, na-follow na sa akin si Jaren. Sige, pa-follow back kita, Jaren, follow back na kita. Okay? Mark Villar, shoutout sa iyo, Mark Villar. Ba, may Mark Villar pa. Senatorina, habol ng Senatorina. Monte Forte, shoutout sa iyo, Monte Forte. Joshua, shoutout sa iyo, Joshua. Ayan, sa Facebook, ay sa TikTok, at saka sa YouTube. Ayan. Darren, shoutout sa iyo, Darren. Chanson version, mega shoutout po sa lahat ng mga nandiyan sa... Guys, huwag niyo pong kakalimutan, pakisubscribe po ang aking channel guys, Edward Laksina po. Ayun, naka-live po ako ngayon dito sa YouTube. Naka-live din ako sa TikTok ngayon. Okay, dalawa po guys. Thank you so much sa lahat ng mga nandiyan sa YouTube. Meron tayong 3 million in the house. At sa ating TikTok, meron tayong 5 million. Mirna Durog, shoutout sa iyo, Mirna Durog. Mira, may shoutout po sa lahat ng mga nandyan. Naglalag ako. Kahit sino manalo ngayon, ganun pa din ang mukha. True respect lang. Oo, totoo yun. Basta, guys, kung sino man po yung mga nanalo, ay, may follow sa akin si Salvacion. Pa-follow back din kita, Salvacion. Okay na po, na-follow na kita, Ma'am Sally Salvacion. Thank you so much sa pag-follow. Ayan, andali lang guys. YouTube ko po guys, ito po, ibaba ko po, okay? Opo, basta pinalaw nyo ko po, papalo back ko po kayo dyan sa TikTok. Ba't di nagna-notify sa TikTok mo? Ay, hindi ko lang alam, Sir Milyonaryo Ujambo. Pinagsabay ko na kasi, kaya para mas Tricia Diyos, salamat. Welcome, Salvacion. Ayan si Tricia, pinalo ako sa TikTok. Papalo back din kita, Tricia. Tricia, okay na Tricia. Napalo na kita sa TikTok. Salamat sa pag-follow. Apong Renel, shoutout sa iyo, Apong Renel. Salamat. 30 minutes lang to, Apong Renel. Nag-live kasi ako sa TikTok at saka sa YouTube ko. Salamat sa lahat ng mga nandyan sa TikTok. Ayan, 6 million. Thank you so much sa 6 million in the house. Tricia Joy, salamat. It's me, Jane. Shoutout sa iyo. At Apong Renel, shoutout din sa iyo, Apong Renel. Hello po sa lahat, sabi ni Apong Renel. Apong Renel, 30 minutes lang to. Pinag-uusapan ko lang namin about dun sa election. Dimple Sakura Vlog, shoutout sa iyo, Dimple Sakura Vlog sa aking YouTube. And sa ano guys, sa lahat ng mga nandyan sa TikTok followers, salamat po. Ayan, share this video. Salamat sa mga nag-share dyan sa pag-share sa aking live sa TikTok. Thank you so much.
And sa ano ko naman sa YouTube, meron tayong 5 million in the house. Salamat sa 5 million. Thank you so much. Basta guys, wag niyo tatandaan kung sino man po yung mga iboboto nyo, respeto ko. And kung sino man yung iboboto ko guys, natin lang okay. Kung sino man yung mananalo, basta respect each other tayo lahat guys, okay? Ayan, may pinapatamsak si Dimple. Hindi pa na, hindi ko maipin to. Maipin. Hindi ko maipin. Hindi ko maipin yung kay Dimple. Jaren Karanay, salamat Jaren Karanay. Lia, may salamat sa pag-share sa aking live stream. Thank you so much. Alpha, shout out Alpha. Harang. Thank you so much sa Pamuranel sa iyong pagharang sa YouTube. Live in Korea, ma'am live. In Korea, kumusta po kayo? Kumusta po kayo dyan? Ayan. Hindi ko po kayo ano ha. Alpha, salamat sa Alpha. Welcome po, Jaren Karanay. Basta guys, sa lahat ng mga nandyan sa TikTok ko, mga naka-BBM dyan, thank you so much sa mga nagsusupport dyan sa TikTok. BBM tayo guys, okay? Pero yung iba kasi mga naka-pink, okay, respeto ko rin yan kasi yun mo yung talaga nila. Ay, Sibuyan Vlogger, shoutout sa Sibuyan Vlogger sa aking YouTube. Salamat Sibuyan Vlogger. Susan, shoutout sa iyo Susan. Ayun, salamat sa mga nag-share dyan. 34 share eh. Salamat sa pag-share, 34 share. Talagang ang dami nag-share sa sa live ko. Thank you so much sa mga nag-share dyan sa TikTok ko. Thank you so much. Ayan, sa Facebook, ay sa YouTube. Thank you din sa mga nandyan. Ano lang tayo guys, 30 minutes lang live ko dito sa YouTube. Meron pa tayong 18 minutes. Okay? Jaren, thank you so much. Always mo pag-share. 45 share talaga. Ang dami Senior mo talaga, 45. Ang dami Lodge, pogi dyan. Gusto dyan. Okay naman po, Sir Boy Vlogger. Malapit na rin yung election sa atin. Alam niyo naman, ilang araw na lang. 4. May 4 na ngayon. Pero pa tayong 5 days para mag-decide kung sino yung boboto nyo. Apronel, salamat sa patamsak mga Apronel. Thank you. Meron pa tayong 18 minutes. Salamat sa mga nag-support. Huwag kayong mag-alala. Pag nag-live ko, supportan ko kayo lahat ng mga nag-support sa akin. Thank you. And thank you so much. Okay? Leonardo mo Jamot, makalipat nga ako sa TikTok mo. Oh, meron akong tao sa TikTok. Guys, huwag niyo kakalimutan sa YouTube ko guys. Sana supportan niyo po rin yung YouTube channel ko guys. And then vaccine po sa TikTok na nandiyan sa tao dyan. Thank you so much. Sana nagmamahal dyan sa TikTok. Thank you. And sa lahat ng nasa sa YouTube ko, thank you din po. Ayan ang magsusuporta dyan si Apronel, si Millionaire mo Jamot. And sa 2 million dyan, salamat sa 2 million. Apronel, thank you Salamat sa mga dumalaw din sa LS ko at mga nag-like dyan sa live ko sa YouTube. Salamat. Sa 9 thumbs up, salamat sa 9 thumbs up. Ayan si Jared talaga. Thank you Jared always support. Wala si pangalan nito. Si Dreamer, wala si Dreamer dyan sa TikTok. Inihintay ko si Dreamer, wala sa TikTok Apronel, nandiyan ka pa ba Apronel? Berto Marabeles, shoutout sa iyo. Ayan, nandiyan na si Jesus. Ayan. Jesus Gubaton, Milyonaryo mo Jambot, nasa TikTok. Thank you so much. Apronel, mag-TikTok na ka Apronel. Try mo mag-TikTok Apronel. Maraming maraming mga kaibigan din sa TikTok. Thank you so much sa ating 4 million. Geraldine, shoutout sa Geraldine. Si Jaren, thank you sa pag-share. Naulis mo pag-share. 64 share talaga dyan. Jaren. Thank you Jaren. Virgo 88. Shoutout sa iyo Virgo 88. Ayan. Wala nang tao sa aking sa YouTube ko. Wala na. Betlog na ako sa YouTube. Pero dito sa TikTok, meron pa akong tao. Salamat guys sa lahat ng mga nandyan. Basta lahat ng mga bumuboto nyo guys, may respeto natin, okay? Walang anuman po, sabi ni Jaren. Virgo, ayan. Salamat sa pag-share din kay Jesus Bidas Bubato na si Milyonaryo Jambo. Salamat po sa Milyonaryo Jambo. Virgos 88, shoutout, salamat. Di ba? Wala nang tao sa sa YouTube ko. Betlog na ako sa YouTube. Tignan mo, pag nag-live ako sa Milyonaryo talaga, wala nang talaga sa YouTube ko.
Sub ko na po kayo. Salamat, salamat, Jaren. Jaren, mag-comment ka sa mga vlog ko sa sa YouTube. Mag-comment ka doon ha. Para ma-mention kita. Huwag kang mag-alala. Salamat, salamat sa support. Oo, Sir Milyonaryo. Wala na sa YouTube ko, wala na nagmamahal sa akin. Kaya hindi na ako pagmamahal sa kanila. Mga hugot, pag hindi si ate ako sinuportahan, hindi ako susuporta sa kanila. Ganun lang yun. Diba? Okay po, salamat Jared. Cassandra 79, shout out, shout out, shout out. Oo, ganun lang. Pag hindi ako sinuporta, hindi ako susuporta sa kanila. Ganun lang yun. Pag sinuporta nila ako, susuporta ako sa kanila. Ganun lang yun. Hindi naman pwedeng magbigay ng give ka ng give, huwag kang maglagi mag-take. Kaya yun yung lagi ko sinasabi. Oo, totoo yun. Salamat sa lahat ng mga nandiyan sa TikTok. Salamat sa suporta guys. Yan sa 3 million na wala na si ano. Thank you so much. Berto Maraveles, shoutout sa iyo, Berto Maraveles. Oo, Sir Culinario, tingnan mo, deadlock na oh. Sige, so. In live ko sa sa YouTube, wala pa lang makita. Isa na lang yung tao. Bing, shoutout sa iyo, Bing. Guys, paki-follow niyo ako guys sa pa-follow back ko kayo sa TikTok. Okay? Blue Magic 23, may bago ba? Sabi niya, may bago ba? Shoutout, may bago ba? Ayun, meron pa tayong 13 minutes sa YouTube. Si Buyan Vlogger, salamat ha. Ayan, si Buyan Vlogger, wala na masyadong tao sa YouTube ko. Wala na nata nagmamahal sa akin. Ayan, dati doon madaming tao, ngayon wala na. Hindi na yata sila nagmamahal. Ugot, no? Okay. Ano ba yung pwede pag-usapan dyan? Si Buyan Vlogger, may TikTok po ba kayo? Pwede nyo i-follow sa TikTok. Ayan. Thank you sa lahat ng mga nagtambay sa TikTok. Wala naman, siguro hindi na tayo masyadong tatagal din sa TikTok. Alam niyo naman kung nagla-live ako guys. Thank you so much sa lahat ng mga nandyan ha. Sino ba yung mga nandyan? Si Sir Milyonaryo, nandyan din si Sir Milyonaryo. Si Bicolana Girl. Salvacion, nandyan si Salvacion. Thank you. Jaren, nandyan si Jaren. Okay, thank you Jaren ha sa pag-sub sa YouTube channel ko. Lipat din ako diyan, mag-upload ako ng video dito. Sige. Sir Milyonaryo, salamat. Sir Milyonaryo, update mo rin yung TikTok mo. Mag-upload na mag-upload. Kaya salamat ako, may mga nagba-viral sa TikTok. Thank you. Ayan, dito naman sa YouTube, meron akong 2 million. Si Puyen Vlogger, salamat po Meron pa tayong 12 minutes sa YouTube ko. Alright? Joan, shoutout sa iyo, Joan. K.A. Joan. Sa TikTok. Mm. 89 share. Salamat sa 89 share talaga. Ang dami nag-share. 89. Dito makikita mo talaga kung sino yung mga makikita mo dito kung ilan yung nag-share sa live mo sa TikTok. Dito naman sa YouTube, hindi mo makikita kung ilan yung nag-share talaga. Makita mo lang dun sa mention. Ayan. Dali lang guys ha. Inom lang ako ng tubig. Vicky Dalisay, shoutout sa iyo, Vicky Dalisay. Tignan mo, wala na akong tao sa sa YouTube. Walang tao, betlog na tao dun sa betlog. Sir Milyonaryo, nandiyan ka pa ba? Salamat Ayun, nakikita ko ba? Nandito ka pa. May picture ka pa dito. Jared. Hi, sabi ni Jared. Okay. Jared, parang wala ka pang follow. Sige, bigyan kitang isa. Follow back kita.
Private ka, Janet. Private yung account mo. Wala na talaga. Sa YouTube ko, zero na talaga. So, close ko na to. Sa YouTube ko, salamat sa lahat ng mga nandyan, sa mga nagsuporta. Thank you. Mag-close na ako ng tindahan sa YouTube.